Ano ba ang tunay na dahilan kung bakit ang mga dalubhasang Persian ay naglakbay ng libu-libong kilometro upang sambahin ang isang sanggol na Hudyo? Ang sagot ay nakatago sa mga lihim na propesya na naging pundasyon ng kanilang pananampalataya, mga revelasyon na hindi lamang nagbago sa kanilang mundo, kundi naging tulay para sa pinakadakilang pangyayari sa kasaysayan ng sangkatauhan. Sa malalayong bundok ng Persya, sa mga paaralang kung saan ang karunungan ay nagiging kayamanan, nakatago ang mga lihim na naging susi sa pagkilala sa Mesiyas. Ang mga hukbo ng Persian Empire ay dating sumakop sa Babylon at doon nila natagpuan ang mga sulat ni Daniel, ang propetang Hudyo na naging punong ministro sa tatlong imperyo. Hindi lamang political leader si Daniel, siya ay naging spiritual mentor na nagtayo ng mga paaralang nagturo ng mga propesya tungkol sa darating na hari ng mga hari. Mga siglong nakaraan, bago pa man ipinanganak si Jesus, ang mga sinaunang aklat ay nagsasalita na tungkol sa isang bituin na magsisilbing tanda ng pagdating ng Divine King. Ang mga Persian magi, hindi ordinaryong astrologer, kundi mga tagapagmana ng Daniel's prophetic tradition, ay naging mga tagabantay ng mga sagradong kaalaman na ito. Sa kanilang mga turing astronomical observatories, binabantayan nila ang kalangitan, naghihintay sa pangakong celestial sign. Isang gabing walang kaparis sa kasaysayan. Nang lumitaw sa silanganan, ang bituing walang katumbas sa natural na agham, agad nilang nakilala ang supernatural na tanda. Hindi ito ordinary star o planetary conjunction. Ito ay ang Shekinah glory ng Diyos na naging gabay sa kanilang pinakamahalagang misyon. Ang kanilang mga puso ay sumigaw ng galak. Ang matagal nang hinihintay na Mesaya ay dumating na. Ang paghahanap na ito ay hindi biro. Ang mga dalubhasang ito ay nag-invest ng malaking yaman, ginto na kumakatawan sa royalty, incense na sumasalamin sa divinity, at myrrh na nagsasalamin sa sacrifice. Ang bawat regalo ay may malalim na kahulugan na nagpapakita ng kanilang theological understanding na lampas pa sa mga religious leader ng Israel noon. Habang naglalakbay sila sa mga disyerto at bundok, dala nila ang hindi lamang material na yaman, kundi ang pananampalataya ng buong Persian nation. Ang kanilang journey ay sumisimbolo sa pagsuko ng isang buong imperyo sa kapangyarihan ng bagong anak na hari. Walang Persian emperor ang nagtangkang pigilan sila. Ang kanilang misyon ay kinikilala bilang divine calling na higit pa sa political considerations. Sa loob ng mga araw na paglalakbay, ang bituin ay patuloy na gumagabay sa kanila sa pinakatumpak na direksyon. Hindi ito sumusunod sa natural na astronomical patterns. Ito ay supernatural guide na nagkokontrol sa kanilang destinasyon. Ang bawat hakbang ay nagiging prayer. Ang bawat gabi ay nagiging worship service sa ilalim ng banal na liwanag. Nang makita nila ang munting bayan ng Bethlehem, hindi sila na-disappoint na walang palasyo o magnificent structure. Ang kanilang spiritual discernment ay nagsasabi na ang tunay na dakila ay madalas na nakatago sa simpleng anyo. Ang kanilang heart preparation ay naging mas importante kaysa sa external circumstances. Ang pagdating ng mga magong ito ay hindi aksidente ng kasaysayan. Ito ay orchestrated divine plan na nagpapakita kung paano ginagamit ng Diyos ang iba't ibang kultura at bansa upang tuparin ang kanyang eternal purposes. Ang kanilang testimony ay magiging inspiration para sa mga susunod na henerasyon ng mga Gentile believers na maghahanap din ng personal encounter kay Christ. Sa modernong panahon, maraming mga tanda rin ang nagpapatunay na ang prophetic events ay patuloy na nangyayari. Tulad ng mga Persian magi, tayong mga nababantayang spiritual seeker ay tinatawag na magkaroon ng sensitivity sa mga heavenly signs at magpatuloy sa journey ng faith na magdadala sa atin sa personal na pagkakatagpo kay Jesus. Ang mga Persian magi ay hindi lamang mga estudyante ng mga bituin. Sila ay mga inherited guardians ng isang prophetic legacy na nagsimula kay Daniel, ang Hebrew prophet na naging prime minister sa Babylon. Noong mga panahon ng Babylonian captivity, si Daniel ay hindi lamang nag-interpret ng mga panaginip ng mga hari, kundi nagtayo rin ng educational system na naging foundation ng Persian wisdom schools. Sa mga paaralang ito, ang mga secret scrolls ni Daniel ay naging curriculum para sa mga susunod na henerasyon ng mga magi. Ang kanilang training ay hindi limitado sa astronomy o mathematics. Ito ay comprehensive spiritual education na nagturo ng Jewish prophetic traditions, messianic expectations, at ang mga specific signs na mag-a-announce ng coming king ng Israel.
Ang Persian Empire ay kilala sa kanilang religious tolerance at respect para sa iba't ibang spiritual traditions. Ito ang dahilan kung bakit ang mga propesya ni Daniel ay hindi na-suppress, kundi na-preserve at na-study ng mga Persian scholars. Ang kanilang mga aklatan ay naging repository ng Hebrew wisdom na hindi makikita kahit sa Jerusalem noon. Ngunit hindi lang intellectual curiosity ang nag-drive sa mga magina ito. Ang kanilang mga ninuno ay nakakita ng supernatural interventions ng God of Israel sa kanilang own history. Mula kay Cyrus the Great na nag-decree ng return ng mga Jewish exiles, hanggang sa mga miracle na nangyari sa Persian court, ang kanilang nation ay may deep appreciation sa power ng Yahweh. Ang celestial event na nilang nakita ay hindi ordinary astronomical phenomenon. Ang mga ancient records ay nagsasabi na ang bituin ay may unusual characteristics. Sumusunod ito sa specific direction, tumitigil kung kinakailangan, at gumagalaw ulit kapag kailangan ng mag-advance. Ito ay clear manifestation ng divine guidance na imposible sa natural science. Ang preparation para sa kanilang journey ay hindi biro. Kailangan nilang mag-organize ng massive caravan na magdadala ng precious gifts, pagkaing sufficient para sa mahabang travel, security personnel na magpoprotekta sa bandits, at navigational equipment para sa desert crossing. Ang investment na ito ay nagpapakita ng absolute confidence sa kanilang prophetic interpretation. Ang mga regalo na kanilang dalang gold, frankincense, at myrrh ay hindi random choices. Ang bawat item ay may specific symbolic meaning na nagre-reflect ng kanilang theological understanding tungkol sa identity ng Messiah. Ang ginto ay para sa hari, ang incense ay para sa priest, at ang myrrh ay para sa coming sacrifice, ang triple role na gagampanan ni Jesus. Sa cultural context ng Persian society, ang paglalakbay ng mga respected magi para sambahin ang foreign king ay revolutionary act. Ito ay acknowledgement na ang God ng Israel ay superior sa lahat ng Persian deities, at ang kanilang own prophetic traditions ay nagtuturo na ang salvation ay darating mula sa Hebrew nation. Ang kanilang departure ay hindi secret mission. Ang buong Persian court ay aware sa kanilang journey, at ang kanilang absence ay may interpret bilang national pilgrimage para magbigay ng honor sa newborn divine king. Ang political implications ay malaki. Isang empire ay nag-acknowledge ng spiritual authority ng ibang nation. Ang pagdating ng mga magi sa Jerusalem ay naging source ng spiritual earthquake na hindi nila in-expect. Sa halip na maging welcomed bilang honored guest na naghahanap ng newborn king, ang kanilang mga tanong ay nag-trigger ng fear at confusion sa religious establishment ng Israel. Ang irony ay napaka-clear. Ang mga foreign pagans ay mas aware sa prophetic fulfillment kaysa sa mga chosen people ng Diyos. Nang nagtanong sila kay King Herod tungkol sa King of the Jews na ipinanganak, ang reaction ni Herod ay immediate paranoia. Ang tyrant na ito ay hindi natatakot sa military threats o political rivals, pero ang mention ng divinely appointed king ay nag-activate ng kanyang deepest insecurities. Ang supernatural birth announcement ay naging existential threat sa kanyang illegitimate rule. Ang meeting ni Herod sa mga chief priests at scribes ay naging emergency session na nag-expose sa spiritual poverty ng religious leadership. Kahit alam nila ang scripture na nagsasabi na ang Messiah ay ipapanganak sa Bethlehem, wala silang spiritual discernment na makita na ang prophetic fulfillment ay happening na sa kanilang generation. Ang kanilang knowledge ay academic lang, walang life-changing faith. Ang contrast ay shocking. Ang mga Persian foreigners ay nag-invest ng fortune at nag-travel ng thousands of miles basis sa prophetic understanding, habang ang mga Jewish leaders ay comfortable sa kanilang religious routine. Kahit ang promise ng kanilang ancestors ay nagkakatotoo na, ang spiritual blindness ng mga supposed guardians ng covenant ay naging indictment sa kanilang leadership. Sa private meeting ni Herod sa mga magi, makikita ang manipulative character ng evil ruler. Hindi siya interested sa truth o sa spiritual significance ng event. Ang concern niya ay purely political control. Ang kanyang request na balikan siya after nilang mahanap ang child ay obvious deception na nagmask ng murderous intentions. Ang mga magi ay hindi naive sa political dynamics, pero ang kanilang primary focus ay spiritual mission, hindi diplomatic relations. Ang kanilang respectful response kay Herod ay nagpapakita ng wisdom. Hindi nila direct na nag-confront, pero hindi rin sila naging accomplice sa kanyang evil plans. Ang balance between earthly authority at divine calling ay delicate situation.
Ang departure nila mula Jerusalem patungo sa Bethlehem ay symbolic ng transition from human wisdom patungo sa divine revelation. Ang religious capital ng Israel ay naging place of disappointment, habang ang simple town ng David ay naging venue ng greatest encounter sa human history. Ang God's ways ay opposite sa human expectations. Ang reappearance ng star pagkaalis nila sa Jerusalem ay naging confirmation na ang divine guidance ay available lang sa mga sincere seekers. Sa presence ng corrupt leadership, ang celestial sign ay nag-disappear, pero sa journey toward genuine worship, ang supernatural direction ay bumalik. Ang spiritual purity ay requirement para sa divine guidance. Ang approach nila sa Bethlehem ay filled with anticipation at holy excitement. After months ng travel at preparation, malapit na silang ma-achieve ang ultimate goal ng kanilang misyon. Ang simple na lugar ay naging sacred ground dahil sa presence ng promised Messiah na naghihintay sa kanilang worship. Ang moment na pumasok ang mga magi sa humble dwelling kung saan nandoon si Mary at Jesus ay naging climax ng kanilang prophetic journey. Hindi sila na-disappoint sa simplicity ng setting o sa ordinary appearance ng Holy Family. Ang kanilang spiritual preparation ay nag-enable sa kanila na makita ang divine glory na nakatago sa human form ng Savior. Ang act ng pagkakasubsumite nila sa harap ng toddler Jesus ay revolutionary gesture na nag-challenge sa lahat ng cultural at social norms ng kanilang time. Mga respected scholars at advisors ng emperor ay nag-bow down sa isang Jewish child. Ang scene na ito ay prophetic picture ng future submission ng lahat ng nations sa lordship ni Christ. Ang presentation ng kanilang gifts ay hindi ceremonial routine, kundi worship expression na puno ng theological significance. Ang ginto ay nag-acknowledge sa royalty ni Jesus, ang frankincense ay nag-honor sa His divinity, at ang myrrh ay nag-prophesy ng His coming sacrifice. Ang wisdom na nare-reflect sa gift choices ay proof ng kanilang deep spiritual understanding. Ang economic value ng mga gifts ay substantial enough na naging provision para sa Holy Family sa mga susunod na taon. Ang generosity ng mga Persian visitors ay naging instrument ng divine providence na nag-supply sa immediate needs at sa future financial requirements ng exile sa Egypt. Ang God's provision ay dumating through unexpected channels. Ang worship experience ng mga magi ay naging prototype para sa lahat ng genuine encounters kay Christ. Hindi ito based sa external magnificence or impressive religious ceremonies, kundi sa heart recognition ng divine presence at willing submission sa His authority. Ang simplicity ng setting ay nag-emphasize na si Jesus ay accessible sa lahat ng sincere seekers. Sa modernong panahon, maraming believers ay patuloy na naghahanap ng deeper spiritual experience at clearer divine guidance. Kung ang pag-awaken na ito ay nangyayari sa inyong puso, samantalahin ang momentum na ito at mag-subscribe sa channel. May mga revelations pa tayong i-discover na magbabago sa inyong spiritual perspective. Ang influence ng mga magi sa Persian culture ay long-lasting. Ang kanilang testimony tungkol sa encounter kay Jesus ay naging foundation ng respect para sa Christian faith sa Middle Eastern regions. Ang seeds na kanilang naitanim through their witness ay nag-grow into communities of believers na naging bridge between Eastern at Western Christianity. Ang prophetic implications ng kanilang visit ay nag-extend beyond immediate historical impact. Ang kanilang representation ng Gentile nations ay nag-foreshadow ng global reach ng gospel message. Ang day ay darating when representatives from every tribe, tongue, people at nation ay magkakatipon para mag-worship sa Lamb na nag-sacrifice para sa salvation ng world. Ang practical lessons mula sa Magi's journey ay applicable sa aming present spiritual walk. Ang willingness nila na mag-invest ng time, resources at energy para sa spiritual pursuit ay nag-challenge sa aming own priorities. Ang dedication nila sa prophetic truth ay nag-inspire sa amin na maging mas serious sa aming study ng Scripture at sa aming relationship kay God. Ang divine intervention na nag-warn sa mga magi through dreams na huwag bumalik kay Herod ay naging turning point na nag-save hindi lang sa kanilang own lives, kundi nag-protect din sa Holy Family from immediate persecution. Ang supernatural communication ay proof na ang God ay actively involved sa protection ng mga taong sumusunod sa His will, lalo na ang mga naging instrument ng His prophetic plans. Ang decision ng mga magi na mag-take ng alternative route pauwi sa Persia ay act ng obedience na nag-require ng courage at faith. Hindi madaling mag-disobey sa direct order ng isang powerful king, lalo na't ang consequences ay pwedeng life-threatening.
Ang choice nila na sumunod sa divine guidance instead of human authority ay naging model ng spiritual priority na dapat sundin ng lahat ng believers. Ang impact ng kanilang non-compliance kay Herod ay immediate at devastating. Ang rage ng tyrant king ay nag-result sa massacre of innocents sa Bethlehem, ang tragic event na naging fulfillment ng Jeremiah's prophecy about Rachel weeping for her children. Ang evil response ni Herod ay nag-demonstrate ng spiritual warfare na happening behind historical events. Ang contrast between ang wisdom ng mga foreign magi at ang foolishness ng local religious leaders ay naging powerful indictment sa spiritual condition ng Israel noon. Habang ang mga Gentile visitors ay nag-recognize at nag-worship sa Messiah, ang mga supposed spiritual guides ng chosen people ay naging blind sa prophetic fulfillment na nangyayari sa kanilang midst. Ang successful escape ng mga magi ay hindi accidental. Ito ay orchestrated divine protection na nag-ensure na ang testimony nila ay makakapagpatuloy sa kanilang homeland. Ang stories na kanilang dala pabalik sa Persia ay naging seeds ng gospel truth na mag-grow sa eastern regions, creating networks of believers na magfa-facilitate sa future missionary activities. Ang establishment ng Christian communities sa Persian territories ay partly attributed sa influence ng mga magi's testimony. Ang respect na nakuha ng Christianity sa Eastern cultures ay rooted sa historical fact na mga respected Persian scholars ay nag-acknowledge at nag-worship kay Jesus bilang divine king. Ang foundation na kanilang naitayo ay naging solid base para sa gospel expansion. Ang prophetic significance ng kanilang successful mission ay nag-confirm sa universal scope ng salvation plan. Ang participation ng mga representatives ng major Gentile empire sa inaugural events ng Messiah's earthly life ay clear indication na ang grace ng God ay hindi limited sa Jewish nation, kundi available sa lahat ng peoples na maghahanap ng truth sa sincere hearts. Ang spiritual warfare na naging evident sa Herod's reaction ay pattern na patuloy na nare-repeat sa history. Ang forces of evil ay laging nag-attempt na i-destroy ang divine plans, pero ang God's protection sa His chosen instruments ay laging triumphant. Ang faith ng mga magi sa divine guidance ay naging key sa kanilang victory over diabolic schemes. Ang legacy ng mga magi ay nag-transcend ang historical boundaries. Ang kanilang example ng cross-cultural worship, prophetic sensitivity, generous giving, at obedient faith ay naging inspiration para sa countless generations ng believers na nag-seek ng genuine encounter kay Christ. Ang universality ng kanilang appeal ay proof ng timeless relevance ng kanilang testimony. Ang modern parallels sa kanilang experience ay makikita sa mga contemporary believers na nag-e-experience ng divine guidance sa complex situations, na nag-invest ng significant resources para sa spiritual purposes, at na nagdedesisyon na sumunod sa God's will kahit may risks sa worldly perspective. Ang theological implications ng Magi's worship ay nag-establish ng fundamental principles na naging cornerstone ng Christian doctrine. Ang recognition nila ng Jesus bilang divine king ay naging early Gentile testimony sa deity ni Christ na nag-predate pa sa apostolic proclamations. Ang theological sophistication ng kanilang gift symbolism ay nag-demonstrate ng prophetic understanding na comparable sa Hebrew prophets. Ang cultural transformation na nangyari sa Persian society dahil sa influence ng mga magi ay profound at long-lasting. Ang traditional Zoroastrian beliefs ay nag-undergo ng significant modifications na nag-incorporate ng monotheistic concepts at messianic expectations na influenced ng Hebrew prophecies. Ang religious synthesis na resulted ay naging fertile ground para sa future Christian missions. Ang economic impact ng kanilang generous giving ay nag-extend beyond immediate provision para sa Holy Family. Ang establishment ng precedent para sa costly worship at sacrificial giving ay naging model na sinundan ng maraming believers throughout history. Ang principle na ang encounter kay Christ ay nag-require ng significant investment ay naging standard para sa authentic discipleship. Ang political ramifications ng kanilang visit ay subtle pero significant. Ang acknowledgement ng Persian representatives sa authority ng Jewish Messiah ay nag-create ng diplomatic precedent na influenced future relations between Eastern empires at Christian communities. Ang respect na kanilang binigay kay Jesus ay naging foundation para sa protection ng Christians sa Persian territories. Ang missionary implications ng kanilang testimony ay far-reaching. Ang stories na kanilang naikwento sa Persia ay naging catalyst para sa spiritual awakening na nag-spread sa eastern regions.
Ang networks na kanilang na-establish ay naging highways para sa gospel message na nag-reach sa India, Central Asia at China sa mga susunod na centuries. Ang educational legacy ng kanilang tradition ay naging crucial factor sa preservation ng Christian scholarship sa eastern regions. Ang schools na na-establish based sa Daniel's model ay naging centers of learning na nag-maintain ng biblical knowledge during periods of persecution sa western regions. Ang academic excellence na kanilang naipromote ay naging hallmark ng Eastern Christianity. Ang prophetic accuracy ng kanilang interpretation ay naging validation ng Scripture's reliability. Ang precision ng kanilang understanding tungkol sa timing, location at significance ng Messiah's birth ay proof na ang biblical prophecies ay literal at trustworthy. Ang fulfillment na kanilang nakita ay naging evidence para sa supernatural origin ng Scripture. Ang spiritual formation na naging result ng kanilang encounter ay nag-transform sa kanila from academic scholars to passionate evangelists. Ang personal experience nila kay Jesus ay nag-change sa kanilang priorities, perspectives at practices. Ang authentic conversion na kanilang na-experience ay naging model para sa genuine Christian discipleship. Ang interfaith dialogue na initiated ng kanilang visit ay naging prototype para sa respectful engagement between different religious traditions. Ang way na kanilang nag-approach sa Hebrew culture with respect at openness ay naging example ng how sincere seekers can find common ground sa search for divine truth. Ang eschatological significance ng kanilang worship ay prophetic preview ng future gathering ng nations sa throne ng Lamb. Ang multicultural worship scene na kanilang created ay foretaste ng heavenly worship na described sa Revelation, where every tribe at nation ay magbobow sa King of Kings. Ang historical documentation ng Magi's journey ay naging crucial link between Old Testament prophecies at New Testament fulfillment. Ang detailed records na preserved sa Persian archives ay naging independent verification ng gospel accounts, providing external evidence na nagsupport sa credibility ng biblical narrative. Ang scholarly precision ng kanilang observations ay naging valuable resource para sa biblical historians. Ang influence sa astronomical sciences ay revolutionary. Ang methods na kanilang ginagamit para sa celestial observations ay naging foundation para sa advanced astronomical studies sa eastern regions. Ang combination nila ng scientific observation with prophetic interpretation ay nag-create ng unique approach sa understanding ng cosmic events na influenced centuries of scholarship. Ang artistic legacy ng kanilang story ay naging inspiration para sa countless works of Christian art, music, at literature. Ang iconic image ng mga wise men na sumusunod sa star ay naging universal symbol ng spiritual journey at divine guidance. Ang cultural impact nila ay transcended religious boundaries at naging part ng global artistic heritage. Ang diplomatic precedent na kanilang nai-establish ay influenced international relations for centuries. Ang model nila ng cross-cultural respect at religious tolerance ay naging reference point para sa peaceful coexistence between different nations at faiths. Ang wisdom na kanilang demonstrated sa handling ng sensitive political situations ay naging case study para sa diplomatic training. Ang theological education na resulted from their testimony ay naging curriculum sa Eastern Christian schools. Ang integration nila ng astronomical knowledge with biblical prophecy ay nagdevelop ng holistic approach sa education na nag-combine ng scientific observation with spiritual discernment. Ang academic excellence na kanilang promoted ay naging hallmark ng Eastern Christianity. Ang martyrological tradition na naging connected sa kanilang legacy ay powerful testimony sa transformative power ng kanilang encounter kay Christ. Ang willingness ng kanilang descendants na mag-suffer para sa faith ay indication ng deep spiritual foundation na naitayo ng kanilang witness. Ang courage na kanilang demonstrated ay naging inspiration para sa persecuted Christians throughout history. Ang liturgical commemoration ng kanilang story ay naging integral part ng Christian worship calendar. Ang celebration ng Epiphany ay naging major feast na nag-remind sa believers tungkol sa universal scope ng salvation at sa importance ng generous worship. Ang traditions na nag-develop around their memory ay naging channels para sa spiritual formation. Ang archaeological discoveries na related sa kanilang journey ay continued na nag-provide ng evidence para sa historical accuracy ng biblical accounts. Ang artifacts na natagpuan sa ancient Persian sites ay nag-confirm ng cultural at religious practices na describe sa gospel narratives. Ang scientific validation ng kanilang story
ay naging powerful apologetic tool. Ang mystical traditions na nag-develop around their experience ay naging rich source ng spiritual insight. Ang contemplative practices na inspired ng kanilang journey ay nag-contribute sa development ng Christian mysticism sa eastern regions. Ang depth ng spiritual wisdom na derived from their testimony ay naging treasure trove para sa seekers ng deeper spiritual experience. Ang missiological lessons na extracted from their approach ay naging foundational principles para sa cross-cultural evangelism. Ang respect nila para sa local customs, ang generosity sa giving, at ang sensitivity sa cultural differences ay naging model para sa effective missionary work sa diverse cultural contexts. Ang incredible journey ng mga Persian magi ay hindi lamang historical account. Ito ay living testimony na patuloy na nag-i-inspire sa amin ngayon. Ang kanilang example ng prophetic sensitivity, sacrificial generosity, at unwavering faith ay nag-challenge sa amin na mag-examine ng aming own spiritual priorities at commitments sa pagsunod kay Christ. Sa world na puno ng distractions at competing voices, ang story ng mga magi ay nag-remind sa amin na ang genuine spiritual seeking ay nag-require ng focused determination at significant investment. Tulad nila, kailangan nating willing na mag-leave ng comfort zones, mag-invest ng precious resources, at mag-follow ng divine guidance kahit hindi natin completely naiintindihan ang destination. Ang universal message ng kanilang testimony ay clear. Si Jesus Christ ay hindi exclusive possession ng isang particular culture o nationality, kundi Savior ng lahat ng peoples na maghahanap sa Kanya ng sincere hearts. Ang kingdom ng heaven ay open sa lahat ng sincere seekers, regardless of background, ethnicity o social status. Maraming salamat sa lahat na nag-take ng time para ma-discover ang fascinating story ng mga Persian magi. Ang journey natin sa pag-explore ng biblical mysteries ay hindi pa tapos. May marami pang hidden treasures na naghihintay na ma-uncover sa pages ng scripture. Kung ang story na ito ay nag-touch sa inyong hearts at nag-inspire sa inyong faith, hindi nyo ito i-keep sa inyong sarili lang. I-share ninyo sa inyong mga friends, family, at loved ones na pwede ring mabless ng mga powerful lessons na natutunan natin ngayon. Ang spreading ng God's truth ay collective responsibility nating lahat. I-encourage ko kayong mag-subscribe sa channel para sa more amazing biblical discoveries na magbabago sa inyong perspective sa scripture. Mag-like din kayo at mag-leave ng comments tungkol sa inyong own spiritual journey or mga questions na gusto ninyong ma-explore sa future videos. Huwag din kayong mag-hesitate na mag-suggest ng mga biblical topics na interesting sa inyo. Ang participation ninyo ay nag-help sa amin na mag-create ng content na relevant at meaningful sa inyong spiritual growth. Together, patuloy nating i-discover ang incredible riches na nakatago sa Word ng God. Ang adventure ng faith ay hindi individual journey. Ito ay community experience na mas naging meaningful kapag shared natin sa mga fellow believers. Kaya mag-engage kayo sa comment section, mag-share ng inyong insights, at maging part ng growing community ng truth seekers na passionate sa biblical discovery. Salamat ulit sa inyong time at attention. Hanggang sa next biblical adventure natin. Mag-ingat kayong lahat at patuloy kayong mag-seek ng deeper relationship kay Christ. Ang same God na nag-guide sa mga magi ay available din para sa atin ngayon. Handa siyang mag-lead sa amin sa amazing discoveries kung willing tayong sumunod sa His direction. Kung ang story na ito ay nag-inspire sa inyo na mag-pursue ng deeper spiritual journey, i-share ninyo ito sa iba at mag-subscribe para sa more life-changing biblical revelations. Together, patuloy nating i-discover ang mga incredible mysteries na nakatago sa sacred pages ng Scripture.